Bismillahirrahmanirrahim wa bihinasta'in wa alayhinatawakkal wa salatu wassalamu ala ashrafil ambiyai wal musalin amma ba't assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh Maganda araw ko sa inyo lahat at sa mga oras nito ang paksana at pag-usapan ay ang pagkakaiba ng sala ng kababaihan at ang sala ng kalalakihan Ano ba yung pagkakaiba? Uh, ang pinakauna ay nabanggit sa hadith na sa hadith ni Propeta Muhammad sallallahu alayhi wa sallam inna man nisa'u shaqaiqur rijan ibig sabihin sa hadith ni Imam Ahmad na ang uh, yung asal ibig sabihin yung origin ay ang ang mga kababaihan ay katulad ng kalakihan. kapag utos na binanggit sa Quran binagid sa hadith ay parehas dito ang lalaki at saka ang babae. Maliban lamang kung mayroong mga dalil, mga katibayan na uh, patu patunay sa pagkakaiba ng mga bagay na ito. So ibig sabihin, tayo ay nagbabasis sa dalil o katibayan. So ang asal kapag walang nabanggit na dalil o katibayan ay parehas ang babae at saka ang lalaki. Ngunit kung merong nabanggit na dalil o katibayan, ay dito natin makikita na uh, o dito natin makikita yung pagkakaiba ng bagay na ito sa lalaki at saka sa babae, nakabase pa rin tayo sa dalil o katibayan mula sa Quran o mula sa Sunnah. Uh, ang pinakauna na uh, mababanggit natin dito, una-una ay yung adhan at saka ang ikama. Yung pagkakaroon ng adhan at saka ang ikama nagkaisa ang mga ulama na ang adhan ay ito po ay fardu kifaya. Ibig sabihin, ay obligado sa bawat, ibig sabihin sa lahat ng Muslim na mayroon sa kanila na mag sa mga kalalakihan. Ibig sabihin, ay kinakailangan na sa bawat lugar ng mga Muslim ay mayroong mag sa kanila. Yun ang fardu kifaya. Kung mayroong mag sa kanila, ay sapat na ang bagay na yun at hindi kailangan mag-adan ang bawat muslim iisa sa lugar ay sapat na po ito so ito ay fardu kifaya sa mga kalalakihan at hindi ito obligado sa mga kababaihan at hindi rin pinapahintulutan na mag-adan ang babae para sa lahat para sa lahat okay, uh, ang babae tulad na banggit natin ay hindi obligado sa kanila na mag-adhan at saka uh, mag ikama at hindi rin sunna sa kanila na sila ay mag-adhan at saka mag ikama maliban lamang sa kung sila ay magsasala nang grupong salah, na sila ay puro kababaihan puro kababaihan at sila ay puro na walang mga ibang uh, uh, lalaki na uh, tinatawag na uh, nandoon sa lugar na yun, puro babae So ayon sa ating mga ulama, ay sunna na sila, isa sa kanila ay magsagawa ng ikama kapag sila ay magsasagawa ng grupong salah. Sunna na sila ay mag-ikama yung isa sa kanila kung sila lamang na mga kababaihan ang magsasala ng grupo. Pero ang pinakauna rito, ang adan ay ito ay fardu kifaya, obligado sa mga kalakihan na may mag-adan sa kanila at sa kababaihan ay hindi po obligado sa kanila. Ang pagkakaiba ng babae at sa kalalaki sa aura. Yung aura ay yung... Pangalawa ay ang pagkakaiba ng aura, pagkakaiba ng aura ng babae at sa kalalaki sa sala. Ang aura ay yung bagay sa katawan ng isang tao na dapat niyang takpan. Sa mga uh, ay obligado sa kanila Uh, basis sa nabanggit sa hadith na na surra wal rukbah. ibig sabihin ay mula sa tuhod hanggang sa tinatawag na taas ng ng puso at nabanggit rin sa isang uh, riwaya sa hadith na kinakailangan na takpan ang balikat ng isang isang tao o isang lalaki sa kaniyang sala so ito po ang tinatawag na aura na dapat takpan ng lalaki sa kaniyang sala kinakailangan po na takpan niya ang kaniyang balikat at ang kanyang uh, katawan hanggang sa uh, tinatawag na uh, tuhod ng lalaki. So, ito po yung kanyang aura. Ngunit ang babae, ang babae sa kanyang sala, ang kanyang buong katawan ay aura. Dapat na takpan maliban sa mukha at sa kanyang tinatawag na kamay at ganun din na sa kanyang paa. Uh, dahil ang paa ay na, nagkaroon ng dalawang pananaw dito ang ating mga ulama. May nagsabi na ito ay dapat takpan. May nagsabi naman na ito ay uh, walang problema na ito ay hindi matakpan. So ang pinakamainan po ay matakpan ang ating mga paa. Pero ang kamay at saka yung mukha ay wala pong problema doon bagkos kinakailangan na hindi takpan ang mukha ng babae kapag siya ay magsasagawa ng sala. So ang aura, ng babae sa kanyang sala ay lahat ng kanyang katawan maliban sa kanyang muka at sa kanyang kamay. Hindi katulad sa kalalakihan. Ang kalalakihan ay uh, kailangan lang takpan ng kanyang balikat at hanggang sa kanyang tuhod. So, ito po yung pagkakaiba sa kanilang aura na dapat takpan sa kanyang sala. Uh, dito naman tayo sa uh, pagtipon sa katawan ng tao kapag siya ay magdarasal. Ang lalaki Kapag siya ay naka nakaruko ay nakabukas itong dalawang kaniyang kamay dito nakaganyan. ganun rin sa kaniyang sujud kapag siya ay nagpatira pa ay nakabukas rin ito nakabukas ha nakabukas yan at nakataas itong siko niya so, ito po ang uh, sunnah sa mga kalakihan. okay sa ibang mga uh, madhab ay kanilang sinabi sa madhab ng uh, imam uh, imam shafi'i na sunna sa kababaihan. Ito ay sa ibang madhab. Na kung saan, iipunin niya ang kanyang katawan sa kanyang pagroko at sa kanyang sujud o pagpapatirapa. Iipunin niya at didikit na sa kanyang dibdib. Okay? So, yan po ang ibang madha Pero sa uh, iba mga ulama, kanilang sinabi na walang basihan ito. Walang dalil na matibay na kung saan ang babae ay dapat niyang ipunin ang kanyang uh, kamay at idikit niya sa kanyang dibdib kapag siya ay magsasagawa ng roko at saka ng sujud. Dahil wala po itong delil na nabanggit na malinaw na ito po ay suna. So ito po ay parehas dito ang lalaki at saka ang babae. Base po ito sa ibang pananaw ng ating mga ulama dahil wala pong matibay na katibayan dito. Ngunit katulad nabanggit natin na binanggit ni Imam An-Nawawi, dahil ito ay sa tinatawag na madhab ni Imam Ash-Shafi'i na kung saan ang suna ay didikit o iipunin ng babae ang kanyang tinatawag na uh, kamay sa kanyang didip, sa kanyang uh, ruko at sa kanyang sujud kapag siya ay magsujud. So ito po ay nagkaroon po dito ng dalawang pananaw at uh, ayon po sa ating mga ulama ay wala pong uh, matibay na katibayan dito sa uh, bagay na ito. Uh, dito naman tayo sa pagsasala ng grupo, sa grupong sala. Okay, una-una ay sa mga kalalakihan ay obligado sa kanila na magsala ng grupong sala. Sa mga kalalakihan, base po sa hadith na napakarami na bagat na uh, hadith patungkol dito, sa pagiging obliga, obligado ng pagsasala ng grupo sa mga kalalakihan. Habang naririnig natin ng adan, at hindi tayo mahirapan sa pagpunta ng masjid ay obligado po sa bawat kalalakihan na sila ay pumunta ng masjid at magsala ng grupong salah. Yan po ay nagkaisa po dyan ang ating mga ulama. Okay, sa mga kababaihan naman ay hindi obligado sa kanila na magsala sa masjid at magsala ng grupo. Hindi obligado sa kanila na magsala ng grupo at magsala sa masjid. Ngunit pinapahintulutan sa kanila sa mga kababaihan na sila ay magsagawa ng salah na grupo pinapahintulutan sa kanila ito at pinapahintulutan din sa kanila uh, yung tinatawag na magsala ng masjid. Kaya nga sa hadith ay sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na huwag niyong pigilan ang mga alipin ni Allah na mga kababaihan sa kanilang uh, pagpunta sa masjid. Ngunit Uh, ang pinakamainam sa kanila ay ang pagdarasan nila sa kanilang mga tahanan. Yan po, nabanggit sa hadith. At uh, katulad ng nabanggit na La nisa ay yakhrush na ilal masajidi. wabuyu wabuyu tahunna khairul lahunna ang kanilang mga ang kanilang sala sa kanilang bahay ay mas mainam sa kanila mas mainam sa kanila so ang sala ng babae sa kanyang bahay ay mas mainam sa kanya kaysa kanyang pagdarasan sa masjid. Pero pinapahintulutan po sa babae na siya ay magsagawa ng sala sa masjid. Hindi uh, hindi sila dapat pigilan kung sila ay magpaalam. Ah uh, ganun din na ang grupong sala ay ito ay obligado sa bawat kalalakihan, ngunit sa kababaihan ay hindi obligado sa kanila. Okay. Uh, binanggit ni Imam An-Nawawi rahimahullah ang pagkakaiba ng lalaki at sa kasababae sa grupong sala. Una-una ay hindi obligado sa kababaihan, ngunit ito ay obligado sa mga kalalakihan. Pangalawa, kapag sila ay magsasagawa ng sala, ay ang kanilang imam, ah, ang kanilang imam sa kalalakihan ay nasa harapan. Ang kanilang imam sa kalalakihan, kapag mga lalaki, ang kanilang imam ay sa harapan. Ngunit sa mga kababaihan ay kapantay nila sa unang saf. Hindi siya uh, tatayo sa unahan bagkos uh, ito ay sa unang hanay siya ay nasa gitna nila. Yan ay kapag sa kababaihan. Okay. Uh, kapag naman, may dalawang, uh, kapag may dalawang nagsala, mag-asawa, o kaya ay lalaki, at saka ang imam, uh, imam ay lalaki, at saka ang uh, mga maamum ay may mga kababaihan, ay sa likod ang mga kababaihan. Hindi sila magkadikit. Hindi katulad ng lalaki. Kapag sila ay dalawa, sila ay magkadikit na isang hanay. Kapag dalawa sila. Pero kapag babae ang ma'amom ay siya ay sa likod. Siya ay sa likod at ang imam, ang lalaki ay nasa unahan. Yan po ang kabilang sa pagkakaiba. Ngunit, uh, pang ay ang saf ng kababaihan sa sala ay palaging sa likod. At ang pinakamainam na saf ng mga kababaihan ay sa likod. At ang pinakamainam, pinakamainam na saf sa mga kanlakihan ay ang pinakamalapit sa unahan, pinakamalapit sa imam. Yan po ang nabanggit sa hadith na pinakamainam na saff ay ang pinakamalapit sa uh, imam. Ngunit sa mga kababaihan ang pinakamainam na saff o yung hanay ay ang pinaka uh, pinakahuli. Yan po yung tinatawag na ibang mga pagkakaiba na nabanggit ni Imam An-Nawawi Rahim, rahimahullah. At bilang panghuli po ay ang pagkakaiba kapag mayroong pagkakamali. Mayroong pagkakamali. Ang imam sa kanyang salah ang lalaki po ay magsasabi ng malakas na subhanallah. Kapag mayroong kamalian ng imam, ay sasabihin ng lalaki na subhanallah ng malakas. Pero ang mga babae kapag may narinig sila na mali, ay hindi sila magsasabi ng subhanallah. Bagkos ay ang kanilang kanang kamay ay kanilang igaganito sa uh, parang magpapalakpak siya. Ah, uh, parang magpapalakpak siya na para marinig ng imam na mayroong pagkakamali sa sa kanyang sala. So ito po yung pagkakaiba. Ang lalaki ay magsasabi ng subhanallah at ang babae naman ay ganito yung tinatawag na ito ay uh, tasfiq, tasfiq. Okay? Tasfiq. O para siya magpapalakpak na ganito para marinig ng imam. Pero ang lalaki ay siya ay magsabi ng subhanallah. So ito po ang ilan sa mga pagkakaiba ng uh, ng lalaki sa kanyang sala at sa kababae sa kanyang sala na dapat nating malaman para hindi tayo nagkakamali sa mga bagay nito uh, sa mga kapatid natin na huli nang nakasubaybay sa ating live pwede niyo pong i-review ang ating live para magkaroon tayo ng kaalaman sa pagkakaiba ng sala ng babae at sala ng lalaki at uh, hanggang sa muli ako po ay nagpapasalamat sa inyo lahat at sa lahat ng bumati ng Assalamualaikum Waalaikumussalam warahmatullahi wabarakatuh. Nawa ayatipan lang tayo Allah subhanahu wa ta'ala at tanggapin sa atin Allah subhanahu wa ta'ala ang ating mga gawa. Muli ako ay nagpapaalam sa inyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.